ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli. Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. Mayahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganoon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila. Maaga akong naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ang lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni At Giselle. niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time, pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya, kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo, tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at
tamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya eh. Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy. Ano naman kung maging mamas boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa akong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao. Pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina mami at daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni daddy. Sana nakilala mo rin siya. Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi keng ko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military. Papa Dudut, pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-istrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Po? Aray! Bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Hala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po.
Ay, grabe. Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang. Paano hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang, napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganun din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayong nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po? Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit pa tuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman. Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi, pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yun. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yun. Papa Dudut, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam na alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako, Papa Dudut.
ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bago naging kami ni Wendell ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan nito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na makakarelasyon ng anak ko dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakaila na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa, Papa Dudut. Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Ay, naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman, kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko, lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha, ikaw na yung nagluto, kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun.
Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat. Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sa akin. Wag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang. Napakatahimik na sa bahay namin. Lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila. Marami na yung tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ang mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin ay di nawala yung biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin. Alam ko kasi na gustong-gusto niya nang makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbibake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman.
Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi nawala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin. Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas malaga kayo ng anak natin kaysa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko. Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay sina lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan ko ang loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko. Papadudot ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa. Gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko. Maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa kritikal na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan nang maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan.
Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ng mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa. Pero salamat sa Diyos dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan namin yon, pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos? Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mami, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya at nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina ay pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Traidor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mami. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun na iwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niya sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre, kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang mami mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya. Bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mami. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman.
Buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na. Hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at maalagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon. Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon ng buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang eh. Kaya nga po eh. Alam ko naman po na medyo pakailamera yung biyenan niya pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun. Tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyenan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyenan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun, nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyanan mo. Nanay pa rin yan ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti pero hindi naman yung aabot doon. Ay nako, alam ko na kung kanino ako inis. Di lang dun sa letter sender, kundi pati na rin sa biyanan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa iyo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira't alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa iyo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo.
Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, 'di ba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan nyong inumin. Oo, kasi kung ako lang. Nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan. Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tuto pa rin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi naming pinagdarasal ng pamilya ko. Papa Dudut, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-air ang storya ng buhay namin. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi masama ang magpaganda at maging maalaga sa sarili. Ang mahalaga ay masaya ka at walang tinatapakang tao sa klase ng buhay na iyong pinili. Ikaw, kabarangay, paano mo ipinakikita ang pagpapahalaga mo sa iyong sarili? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating laging nakatutok sa inyong programa. Dante na lamang po ang itawag ninyo sa akin, Tubong Pangasinan. Libangan na po namin ang pamilya ko ang pakikinig sa Barangay Love Stories bukod sa panonood ng mga programa sa GMA7. 58 years old na po ako sa ngayon at yung kwento ko naman ay nangyari 13 taon na ang nakakalipas. Pangingisda na po ang naging hanap buhay ko noon mula nang makapagtapos ako ng high school. Meron din akong kapatid na itago na lang natin sa pangalang Mando. 10 taon ang agwat naming dalawa. Pareho kami na napinitang magtrabaho sa murang edad pa lamang at hindi na nakapagtapos pa ng pag-aaral dahil ulilang lubos na kami. Maputi naman ako noon, Papa Dudut, at masasabi ring magandang lalaki. Pero nasunog na lamang ang balat ko sa araw dahil sa klase ng trabaho ko. Nung una ay maliit lang ang kinikita ko sa pagsama sa pangingisda. Maliit lang kasi ang bangkang ginagamit namin
Pero sa katagalan ay nadagdagan na rin naman yon nang isama na ako ng tiyuhin ko sa laot. May-ari siya ng malaking fishing boat at siya rin ang operator nito. Nang panahong yon, Papa Dudut, ay may kinakasama na ako. Amor na lang ang itawag namin or natin sa kanya. 11 taon ang agwat namin. Dalaga pa siya nang makilala ko at mukha pang mas bata kesa sa edad niya. Mahilig kasi siya sa mga nabibiling beauty products. Maganda siya at maganda rin ang hubog ng katawan. Nahirapan nga ako na ligawan siya noon dahil marami akong naging karibal sa kanya. 2 taon pa lang kaming nagsasama ni Amor, Papa Dudut. At dahil palagi akong nasa laot ay siya lang ang naiiwang mag-isa sa bahay. Kasama ang mga alaga kong aso na sina Batik at Brownie. Hindi pa man kami nagsasama ay alaga ko na ang mga yon. Inaabot naman ng 1 linggo o higit pa yung pangingisda namin, Papa Dudut. Pinakikisuyuan ko na lamang noon si Mando na paminsan-minsan ay bumisita sa bahay at doon na rin matulog para may makasama si Amor. Pero dahil sa trabaho nito ay bihira lang din itong makauwi. Konduktor kasi ng bus si Mando. Kadalasan ay doon na ito nakikitulog sa bahay ng kasamahan nito sa trabaho. Hindi naging madali para sa akin na palagi akong malayo kay Amor, Papa Dudut. Pero tiniis ko ang lahat para makaipon at nakontento na lamang sa ilang araw na nagkakasama kami noon bago umalis para muling sumama sa pangingisda, Papa Dudut. Ay, grabe, nakakaantok. Ang sakit pa ng buong katawan ko sa pagbubuhat ng mga isda kanina. Makaupo nga muna dito sa sofa. Ikaw naman kasi. Pwede namang hindi ka muna sumama kahit 1 linggo lang. Pero masyado mong inaabuso yung sarili mo sa trabaho. Tingnan mo, tinanghali ka na ng uwi. Kung di ka pa nga dumating dadala na sana kita ng pananghalian dun sa fishport. Ano, gusto mo ba imasahe kita? Aba, syempre hindi ko tatanggihan yan. Pero mas maganda kung mamayang gabi na lang. Para pagkatapos ng masahe, alam mo na, sexy time naman. Gusto ko yan. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Wala nang arte-arte pa. Ay, teka, may bibigay nga pala ako sa'yo. Mukhang alam ko na kung ano yan. Excited na ako. Ikaw talaga? Ito yung parte ko sa pinagbentahan ng isda kanina. Malaki-laki na rin to. Sa susunod maipapaayos na rin natin tong bahay. Ipapatiles ko na rin yung sahig natin para di ka na mahirapang magpunas araw-araw. Talaga? Naku, salamat mahal Ayaw mo talagang napapagod ako? Dahil dyan, anong gusto mong iluto ko para mamayang hapunan? Ayoko muna ng isda ngayon. Nilagang baboy na lang siguro para makahigop ako ng mainit na sabaw. Sus, yun lang pala Samahan ko na rin yan ng pork chop para ganahan ka mamaya. O siya, bihis muna ako para makapamalengke na. Pwede bang mamaya na? Halika muna. Dito ka muna sa tabi ko. Usap lang tayo sandali. Namiss kita Sus, pwede naman yan mamaya. Kahit magdamag pa kung gusto mo. Mamaya ka na umalis. Marami pa namang oras para mamalengke ka Pero baka wala na akong maabutan na sariwang karne sa palengke kung hapon pa ako pupunta. Mahal naman. Kahit ilang minuto lang. Sige na nga, ikaw talaga. Minsan na nga lang maglambing Eto na nga uupo na sa tabi mo. Kumusta ka naman dito habang wala ako? Wala bang nanggugulo o nangungulit sa'yo? Wala naman. Alam mo namang tahimik dito sa atin. Tapos karamihan pa nga ng mga nasa paligid mga kamag-anak mo lang din. Kaya nga ang dami ring nakikialam Nakikialam? Sino namang nakikialam sa'yo, mahal? Naku, hayaan mo na. Kaya ko na yun. Ikaw ba? Kamusta yung pakiramdam na walang katapusang tubig lang yung nakikita mo sa laot?
Okay naman, kahit minsan nakakainip din. Tsaka namimiss kasi kita kaya excited laging umuwi. Sandali. Nasaan yung isa nating aso, si Brownie? Nandun sa labas. Pagala-gala lang naman yung isang yun. Umuuwi lang pag nagugutom na. Siyempre, alam nga naman magtrabaho yun. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Si Batik, nakita mo ba sa labas? Oo, nakita ko. Pero ba't ganun? Parang namamayat yung isang yun. Naku, parang may sakit kasi yung aso mong yun. Ay, bakit ba kasi puro na lang yung mga alaga mo yung pinag-uusapan natin? Sus, ito naman. Huwag mong sabihing nagsiselos ka sa mga aso natin. Ha? Hindi no? Kung hindi, yakapin mo nga ako. Yung mahigpit ha. Tapos samahan mo na rin ng manamis-namis na halik. Alam mo, ikaw ang aga-aga pa para dyan sa kaharutan mo. O bakit? May oras ba dapat yun? Namiss nga kita eh. Namiss din naman kita, pero pwede bang maligo ka muna? Medyo amoy daing ka na eh. Amoy kabibilad na daing pa lang naman. Papa Dudut nung una ay ayos lang sa akin kahit minsan ay napapabayaan na ni Amor ang mga alaga naming aso at yung ibang gawain sa bahay. Alam ko naman na naghahanap buhay din siya noon kaya hindi yon naging problema sa aming dalawa. Pinapaalalahanan ko na lamang siya at pinagsasabihan sa maayos na paraan para maiwasan yung hindi namin pagkakaunawaan. Noong sunod na uwi ko naman ay pinahinto ko na siya sa pagmamanicure para hindi na niya kailangang pumunta sa kung saan-saan para maghanap ng customer. Katwiran ko naman noon ay sapat na yung kinikita ko sa pangingisda para sa aming dalawa kaya hindi na niya kailangang magtrabaho pa. Pero kahit nasa bahay na lamang siya at wala nang ibang ginagawa ay naging pabaya pa rin siya noon, Papa Dudut. Bukod pa roon, ay may mga pagkakataon din na umuuwi ako na hindi si Amor ang naabutan ko sa bahay, kundi yung mga kalat na mukhang ilang araw nang hindi nalilinis. Tuwing tinatanong ko naman siya kung saan siya pumupunta ay lagi niyang inililihis ang usapan. Nagtanong-tanong ako sa iba kong kamag-anak na kapitbahay lang namin noon kung may alam sila sa madalas na pag-alis ni Amor. At hindi ko nga inaasahan nang sabihin nilang madalas nang nakikita sa sugalan ng kinakasama ko. Bagay na kahit minsan ay hindi niya nabanggit sa akin. Doon ko na rin nalaman, Papa Dudut, na ang perang iniipon namin ay unti-unti na niyang inuubos sa pagsusugal. Nandito na ako, mahal. Pabukas naman ang pinto. Nako, mukhang wala siya rito ah. Bubuksan ko na nga lang. Teka, nasa na nga ba yung susi ko? Eto. Nasaan kaya yung babaeng yun? Teka, anong amoy yun? Parang nabubulok na. Anak ng tokwa! Ang daming kalat naman ito. Di man lang ba siya naglilinis ng bahay? Ay, pagod na nga sa pangingisda, ako pa maglilinis. Pambihira talaga. Mahal! Anong ginagawa mo rito? Nagkaproblema yung bangka, kaya napaaga ako ng uwi. Ikaw, saan ka galing? Ako? Dyan lang. Pumunta lang ako sa bahay lang ng kaibigan ko. Sa bahay lang ng kaibigan mo, posturang-postura ka. Ikaw naman, masama na bang mag-ayos ngayon? Siyempre, nasanay naman talaga ako nagpapaganda bago lumabas ng bahay. Masama na ba yun ngayon? Wala akong sinasabing masama magpaganda. Ang sakin lang, bago mo sana gawin yan, asikasuhin mo muna tong bahay. Tinan mo, ang dami ng kalat, pati mga maruruming damit kung saan-saan na lang nakalagay. Ang init naman agad ng ulo mo.
Sige na, magbibihis lang ako tapos lilinisin ko na yung mga kalat na yan. Gusto mo? Pati ikaw, linisan ko na rin. Para namang sinabi mo ng napakadumi ko. Naku, hindi. Ano ka ba? Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Bakit ba kasing init-init masyado ng ulo mo? Magtatanong ka pa? Ikaw kayang umuwi ng pagod na pagod. Tapos dadatnan mong walang tao sa bahay. Tapos ganito pa kakalat. Mahala, medyo nakaka-offend na yan. May inaasikaso lang kasi talaga ako kaya lagi akong wala dito sa bahay. Ano ba yung inaasikaso mo? Yung para sa bago kong negosyo. Nagpapaluwagan kasi kami ng kaibigan ko para mapaikot pa yung perang iniipon natin. Di ba't sinabi ko naman sa'yo na hindi mo na kailangan gawin yun? Ako nang bahala sa mga gastusin dito sa bahay. Yung mga aso wala na naman. Buhay pa ba ang mga yun? Ano kasi, si Batik hindi na umuwi rito. Si Brownie naman nandun sa likod ng bahay. May sakit yata. Pambihira naman, Amor. Hindi mo man lang ba hinanap? Hinanap ko. Pero hindi ko na kasi nakita. Baka, napagtripan na ng mga tambay. Ano na lang ba kaya mong gawin dito? Mukhang lahat na lang napapabayaan eh. Pasensya ka na. Alam mo namang wala akong hilig sa mga hayop eh. Saka nangangagat yung mga aso mo. Ang hirap pa amuin eh. Paano nga aamo sa'yo kung di mo naman pinapakain? Hindi naman mahirap gawin yun eh. Pero hindi mo pa rin magawa. Samantalang sa pag-aayos mo, ilang oras ang inuubos mo para lang magmukha kang ganyan. Teka nga lang, Dante. May problema ka ba sa pag-aayos ko? Wala nga. Wala akong pakialam kahit maghapon ka magpaganda. Basta yung mga alaga natin, mapakain mo sa tamang oras at makapaglinis ka naman ng bahay. Ganun lang kasimple. Kasi kung kukuha pa tayo ng katulong para gumawa ng mga yon, kailan pa tayo makakaipon ng pampaayos nitong bahay? Oo na, sige na. Maglilinis na at pakakainin ko na yung mga alaga nating aso. Hahanapin ko rin uli si Batik. Pero please naman, huwag ka nang magalit. Hindi lang yun ang ikinagagalit ko. Meron pa? Ano ba kasi yun? Sabihin mo na nang matapos na to. Magsabi ka nga ng totoo? Sa kaibigan ka ba talaga pumupunta? O tumatambay ka sa sugalan? Ha? Sino naman nagsabi sa'yo niyan? Hindi na mahalaga kung sino nagsabi sa akin nun. Sagutin mo na lang yung tanong ko sa'yo. Hindi yun totoo. Ano ka ba naman, mahal? Huwag ka nang magalit dyan. Ipagluluto na lang kita ng masarap na ulam pagkatapos kong maglinis ng bahay. Siguraduhin mo lang na hindi ka nagsisinungaling kasi hindi mo magugustuhan yung gagawin ko pag nagkataon. Mga padudot, bagamat pinalampas ko ang nagawa ni Amor ng panahong yon, ay hindi pa rin nawala ang pagdududa ko sa kanya. Kahit kasi hindi ko ito itanong ay meron pa rin nakapagsabi sa akin na hindi lang sa pagsusugal na uubos ang perang ibinibigay ko kay Amor, Papa Dudut. Bukod sa pagbili ng kung ano-anong produktong pampaganda ay sumasali na rin siya sa mga paluwagan na mga imported at may kamahalang bag para masunod ang luho niya. Wala naman sanang problema kung gagastusin niya ang pera para sa sarili niya gamit ang sarili kong pera. Pero ang hindi ko matanggap noon ay yung pagpapabayaan niya sa bahay at unti-unting paglayo ng loob niya sa akin. Kahit na hindi niya sabihin ay ramdam ko noon na may nagbago na sa kanya. Hindi lang sa kilos at pananamit kundi pati na rin sa pakikitungo niya sa akin. May mga pagkakataon kasi na parang pinandidirihan niya ako. Dumagdag pa sa mga iniisip ko ang usap-usapang nakarating sa akin na meron daw lalaking kinikita si Amor tuwing umaalis ako. Gwapo raw ang lalaki at mukhang may kaya sa buhay. Pero dahil mas matimbang ang pagmamahal ko sa kanya ay binaliwala ko noon ang mga naririnig ko at mas naniwala na lamang sa sinasabi niya. Inudyukan na rin ako ng tiyuhin ko na magkaroon ng sariling anak para meron ng pagkakaabalahan si Amor. Sa kagustuhan kong magkaroon na rin ng anak ay kinausap ko si Amor at sinabi ko sa kanya ang mga plano ko. Hindi lang para makabuo kami ng sarili naming pamilya, kundi dahil wala na akong nakikita pang ibang babae
na makakasama ko habang buhay. Maliban sa kanya, ng panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pumayag naman si Amor na magkaanak na kaming dalawa. Ikinatuwa ko naman yon dahil akala ko ay tututol siya sa ideyang yon. Naging sabik na lagi ako tuwing uuwi mula sa ilang araw na pangingisda dahil inaasahan ko na noon na mabubuntis na ang kinakasama ko. Sa sobrang excited ko ng panahon na yon ay hindi pa man buntis si Amor, ay pinaghandaan ko na ang mga gastusin para sa panganganak niya. Wala naman akong bisyo kaya hindi yon naging mahirap para sa akin. Hindi rin po ako ng bababae kahit minsan ay hindi maiwasang mapalapit ako sa tukso dahil sa mga kasama ko sa pangingisda na medyo makalokohan sa buhay. Nakailang subok na rin kami noon ni Amor na magkaanak. Mag-iisang taon na kami naghihintay at umaasa na mabubuntis siya pero nabigo kami ng panahon na yon. Nang patignan ko siya sa doktor ay maayos naman ang resulta at malusog din siya kaya walang nakitang dahilan kung bakit hindi siya mabuntis. Pero nung ako na ang nagpatingin sa doktor, Papa Dudut, ay halos gumuho ang mundo ko nang malaman ko na baog pala ko. Mababa raw ang sperm count ko kaya hindi kami makabuo, Papa Dudut. Sa wakas, nakauwi rin. Nakakapagod. Halos 2 oras din yung biyahe natin mula Alaminos hanggang dito sa Infanta. Ay. Uy, ba't ang tahimik mo dyan? Nagugutom ka na ba? Magluluto ako ng… Wala akong ganang kumain. Ay, nako. Iniisip mo ba yung sinabi ng doktor? Huwag mo na kasi masyadong isipin yun. Ay, nakakapanlumo lang kasi talaga. Excited pa naman ako magkaanak tayo tapos ako naman pala yung may problema. Huwag ka namang ganyan sa sarili mo. Wala naman may gusto nun. Kahit naman ako, umaasa rin na mabubuntis ako pero ganun talaga eh. Mukhang hindi talaga para sa atin yun. Hindi lang kasi yun ang inaalala ko, mahal. Baog ako. Ano pang kwenta ng pagiging lalaki ko kung hindi naman ako magkakaanak? Tumigil ka nga dyan. Hindi lang naman sa pagkakaroon ng anak na susukat ang pagiging lalaki ah. Mabait ka, responsableng tao at wala pang bisyo. Hindi ba pwedeng maging sukatan yon? Hindi eh. Noon ko pa gusto magkaroon ng sariling pamilya. Pero hindi ko pa nahahanap ang babaeng gusto kong makasama ng pangmatagalan. Tapos ngayong nahanap ko na, tsaka naman… Mahal naman. Pwede naman tayong mag-ampon kung gugustuhin mo lang. Hindi mo naiintindihan, mahal. Ang bigat kasi para sa akin nun eh. Yun na lang sana yung maipagmamalaki ko. Yung balang araw, may matatawag ako na anak ko. Yung sariling dugo at laman ko talaga. Nagsuggest lang naman ako. Yun na lang kasi yung alam kong paraan. Maliban na lang kung magkakaroon ng himala. May punto ka naman eh. Naiintindihan ko naman yung sinabi mo. Pero kahit kasi malaki naman ang kinikita ko sa pangingisda, hindi pa natin kakayanan yung gastos sa legal na proseso ng pag-aampon. Eh pwede namang hindi na lang idaan sa legal na proseso ah. Sino bang nagsabi sa'yo niyan at paniwalang paniwala ka naman? Nabanggit sa akin ni Chong dahil nagplano na rin siyang mag-ampon noon. Hindi lang magastos kundi matagal din yung proseso. Hindi naman kasi basta-basta yun gaya ng iniisip mo eh. Hindi yun kagaya lang ng pagkupkup ng mga napupulot na aso sa kalye. Na kapag inuwi mo, pinakain at inalagaan, sa'yo na. Eh ano nga gagawin natin? Magdasal. Huwag muna tayong tuluyang panghinaan ng loob at isipin agad na mag-ampon. Naniniwala ako na pwede pang magkaroon ng milagro, mahal. Milagro? Seryoso ka ba? Oo, seryoso ako sa sinasabi ko. Ipagdarasal ko yun. Hindi ka naman siguro aakyat sa tuktok ng bundok tapos saka mo isisigaw yung hiling mo, no?
Kahit ano pa yung pinaka-weirdong bagay na pwede kong gawin, gagawin ko, mahal. Dapat nga binatili na yung anak ko sa edad kong to. Pero wala eh. O sige, hindi kita pipigilan sa kung anumang balak mong gawin. Kung sa ganung paraan gagaan yung loob mo. Kahit libutin ko pa siguro lahat ng simbahan dito sa Pilipinas, matupad lang yung hiling ko. Walang kaso sa akin yun. Mahal, magpahinga ka na lang kaya muna. Hindi nga pahinga ang kailangan ko. Kahit buong 1 linggo pa akong matulog, hindi mawawala sa isip ko yung nalaman ko. Alam mo, naiintindihan ko naman yung pinagdaraanan mo ngayon. Pero sana, huwag ka naman sa akin magalit. Hindi ko rin naman ginusto na mabaog ka. Pumayag na nga ako na magkaanak tayo, di ba? Pwede ba? Mamaya na lang tayo mag-usap. Sige, kung gusto mo, kahit hanggang bukas pa tayo hindi mag-usap. Walang problema. Ang hirap kasi sa'yo. Gusto mo ikaw lang yung iintindihin. Palibhasa, hindi ikaw yung may kakulangan sa ating dalawa. Kaya madali para sa'yo na sabihin yan. Alam mo, mas mabuti pang ang di na lang muna tayo mag-usap. Mag-isip ka kahit hanggang kailan mo gusto. Papa Dudut, hindi lang yon ang huling beses na nagkaroon kami ni Amor ng pagtatalo. Hindi kasi naging madali para sa akin na tanggapin na hindi ako magkakaanak pa. At lagi niya ring ipinipilit noon na mag-ampon na lamang kami. Siguro kung meron man sa mga nakikinig ngayon yung pareho sa sitwasyon ko ay maunawaan din ang pakiramdam ko ng panahon na yon. Para kasi sa isang tulad ko na gustong magkaanak, parang katapusan na ng mundo nang malaman ko na baog ako. Ilang araw din akong hindi makausap ng maayos at nawalan din ng ganang sumama kina Chong sa pangingisda. At dahil naiintindihan naman nila ang sitwasyon ko ay hinayaan na muna nila akong magpahinga ng ilang linggo. Malungkot din ang naging Pasko at bagong taon namin dahil wala akong ganang mag-celebrate pa ng panahon na yon. Palagi lang akong nasa bahay samantalang si Amor ay hindi noon nawawala ng lakad. Hinayaan ko naman siya na makipagkita sa mga kaibigan niya kesa naman lagi na lamang kaming nagtatalo sa bahay. Sa mga araw-araw na nasa bahay ako, Papa Dudut, ay napansin ko ang pagbabago sa ikinikilos ni Amor. Mas napapadalas ang pag-alis niya ng bahay. Tuwing umuuwi naman siya ay laging may dalang mga tsokolate o di kaya naman ay mga bulaklak. Tuwing tinatanong ko naman siya, ang sinasagot lamang niya ay bigay yon ng mga kaibigan niya. Hanggang sa umabot na nga na magkaroon kami ng pagtatalo, Papa Dudut. Saan ka na naman galing? Nagkayayaan lang kami ng mga kaibigan ko. Napasarap lang yung kwentuhan. Ikaw, bakit gising ka pa? Di ba dapat natutulog ka na? Tigilan mo nga ako sa kalokohang yan. Araw-araw kayo nakikita ng mga kaibigan mo. Tapos inaabot pa kayo ng 10 oras ng gabi. Anong klaseng kwentuhan ba ginagawa nyo, ha? Makatanong ka naman, parang iba na yung tinutumbok mo eh. Anong gusto mong isipin ko? Maghapon kang wala rito. Ni hindi ko alam kung saan ka pumunta dahil basta ka na lang din umaalis. Ganon. Dapat pala, sa bawat oras na aalis ako, magpapaalam pa ako sa'yo. Ang higpit mo naman. Hindi kita pinaghihigpitan. Babae ka. Hindi magandang inaabot ka pa ng gabi sa labas. Tapos hindi ka man lang nagsasabi. Maghapon ako nag-aalala. Nakapagtanong-tanong pa ako sa mga kapitbahay kung may nakakita sa'yo. Pero alam mo kung anong nalaman ko? Anong nalaman mo? Kita mo na? Sa reaksyon mo pa lang na yan, halatang may itinatago ka sa akin. Kung ako sa'yo, umamin ka na lang. Kesa ipamukha ko pa sa'yo yung kagaguhang ginagawa mo. Anong kagaguhan? Sinabi ko naman, di ba? Mga kaibigan ko lang yung kasama ko kanina. Hindi naman mahirap intindihin yon. Sige, pagbibigyan kita. Akin na yung cellphone mo at tatawagan ko yung sinasabi mong kaibigan. Kapag mali ako, tatanggapin ko yon.
Pero kapag ikaw ang mali, hindi ko na yun palalampasin pa. Hindi. Nagpapahinga na yung tao tapos iistorbohin mo pa dahil lang dito? Talaga ba? Kung wala kang itinatago sa akin, hindi ka matatakot na kausapin ko yung sinasabi mong kaibigan. Akin na yung cellphone mo! Hindi! Kahit ano yung sabihin mo, hindi ko ito ibibigay sa'yo. Ibibigay mo ng kusa? O sapilitan ko yung kukunin dyan sa bag mo? Wala akong ibibigay. Tapos ang usapan. Akala mo ba hindi ko napapansin yung pag-aayos mo? Na dati naman hindi mo ginagawa? Yan. Yan kasing hirap sa inyong mga lalaki. Pag nag-aayos kami, minamasama nyo. Pag nagmukha naman kaming losyang, maghahanap kayo ng ibang mas maganda sa amin. Alam mong di yan ang pinupunto ko. Eh ano? Parang masyado kasing big deal sa'yo yung pag-aayos ko eh. Kung alam mo lang, ang dami kong naririnig tungkol sa'yo. Sa pagsusugal mo, sa pagsali mo sa paluwagan ng mga mamahalin mong bag. Aanin mo ba yung mga yon? Hindi tayo mayaman. Kaya naman pala galit na galit ka. Ayaw mong gastusin ko yung pera mo. Yung mga bag na galing sa paluwagan, pwede ko rin ibenta yung mga yon pag nagipit tayo. Hindi tayo magigipit kung marunong ka magtipid at gamitin ang pera sa tama. Kung di mo ako pinatigil sa pagtatrabaho, di sana kumikita ako ng sarili kong pera at hindi ko na kailangang umasa sa'yo. Sa tono ng pananalita mo, parang pabigat lang ako sa'yo eh. Wala sanang problema sa paggastos mo kung nagagamit mo sa tama yung pinaghirapan ko. Hindi mo ba naiisip? Ang swerte-swerte mo. Ikaw, nandito ka lang sa bahay, nagagawa mo lahat ng gusto mo, nabibigay lahat ng luho mo. Samantalang ako, nagtitiis ang laot kahit nakakalungkot kasi ang layo-layo ko sa'yo. Huwag ka na lang kasing magbigay kung isusumbat mo lang din naman. Kaya ko rin kumita ng sarili kong pera. Hindi tayo magtatalo at mauuwi sa sumbatan kung di ka lang sana gumagawa ng kalokohan. Wala eh. Ayaw mo pa rin umamin. Kung ganito lang din naman tayo, mas makakabuti siguro kung lalayo muna tayo sa isa't isa. Yan ba yung gusto mo? Sige, walang problema. Ako na lang yung aalis. Dahil sa pagtatalo naming yon, Papa Dudut, ay umalis ng bahay si Amor. Hindi ko alam kung saan siya pumunta at pansamantalang nakituloy mula noong umalis siya. Pero wala pang isang linggo ay bumalik siya at nagmakaawang patuloyin ko pa rin sa bahay ko. Hati ang emosyon ko noon dahil hindi pa rin nawawala ang galit ko sa ginawa niya. Pero sa kabilang banda ay natuwa ako na pinili pa rin niyang bumalik sa akin. Hindi ko naman siya maitatangging mahal ko pa rin siya noong panahong yon. Mas pinili ko noon na hindi na lamang pakinggan ang mga kwentong naririnig ko mula sa mga kamag-anak ko. Tutol kasi sila sa desisyon kong pabalikin si Amor. Lalo na yung kapatid kong si Mando. Baka raw kasi hindi ko nakilala yung babaeng pinatutuloy ko sa pamamahay ko. Ilang linggo mula noong magsama ulit kami ni Amor ay napadalas ang pagkahilo niya at pagsusuka tuwing umaga. Bukod pa roon ang ilang palatandaan na maaaring buntis nga siya ng panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natuwa ako nang makumpirmang buntis si Amor. Sa pag-aakalang nagkaroon nga ng himala kahit napatunayan ng baog ako. Batid kong yung iba sa mga nakikinig ngayon ay naiinis sa paraan ng pag-iisip ko ng panahon na yon. Pero naging bulag ako sa posibilidad na hindi ko anak yung dinadala ni Amor. Dahil na rin siguro yon sa matinding kagustuhan ko na maging isang ama. Noong malaman ni Mado ang tungkol sa pagbubuntis ni Amor ay agad itong naghinala. May pagkakataon daw kasi noon na habang nasa laot ako ay naaabutan ni Mando na walang tao sa bahay tuwing uuwi ito kahit 10 oras na ng gabi. May posibilidad kasi na ilang araw ding hindi umuwi noon si Amor at bumabalik lang sa bahay kapag alam niyang pauwi na ako. Nagte-text din ako sa kanya tuwing nakakasagap na ako ng signal. At dahil nga sa mga nalaman ko ay napalitan ang sayang nararamdaman ko ng pagdududa, Papa Dudut.
Wendell! Nandiyan ka na pala. Halika na, naghahanda na ako ng Sa hapunan. tingin mo makakakain pa ako? Matapos kong malaman yung tungkol sa mga kalandian mo habang wala ako? Ano na naman ba yun? Pwede ba? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Dahil marami na rin nakakita sa'yo na kung sino-sinong lalaki ang nakakasama mo tuwing wala ako. Paulit-ulit na lang tayo, Dante. Wala nga akong lalaki. Baka yung nakita nilang kasama ko nung araw na yun yung kasali rin sa paluwagan. Paluwagan? Huwag mo nga akong ginagago. Paluwagan ng bag? Sasali yung mga lalaking nakitang kasama mo? Alam mo, ayoko makipagtalo sa'yo. Makakasama pa sa pagbubuntis ko yung ginagawa mo. Alalahanin mo, anak mo tong dinadala ko. Ha? Bakit? Gaano ka ba kasiguradong sa akin yung dinadala mo, ha? Baka naman bunga na yan ang kalandian mo. Sige na, huwag ka nang mahiya. Aminin mo na kung sino yung ama ng bata. Wala akong kailangang aminin sa'yo. Ikaw ang ama ng batang to at hindi kung sino lang. Akala ko ba gustong-gusto mo maging tatay? Oo, gusto ko maging tatay. Pero hindi sa paraang sasaluhin ko yung bunga ng kalandian mo. Hanggang kailan mo ba ipipilit na hindi ikaw yung ama nito, ha? Naduduwag ka na ba? Kaya pinapasa mo na lang sa iba yung responsibilidad mo? Wala akong ipinapasang responsibilidad. Alam mo sa sarili mo na hindi ako ang ama niyan. O baka naman hindi mo na rin alam kung sino sa kanila. Tumigil ka na! Sumusobra ka na sa mga binibintang mo sa akin! Anong akala mo sa akin? Pokpok na basta na lang titihaya sa kung sinong makakasama ko? Nakita ka ng tiyahin ko. Nadatnan ni Mando na walang tao dito sa bahay this oras ng gabi at ilang beses pa yung naulit. Sige nga, ipaliwanag mo yun ngayon. Makikinig ako. Baka sakaling paniwalaan ko pa yung kasinungalingan mo. Ano? Di ka na makapagsalita? Kasi, totoo. Totoo lahat ng mga sinasabi nila tungkol sa'yo. Pagod na ako. Kaya kung may ginawa ka, umamin ka na lang. Hindi yung pinagmumukha mo pa akong tanga. Sabihin mo na lang sa akin yung totoo. Bakit naghanap ka pa ng iba? Sorry. Nadala lang ako ng tukso. Eh di inamin mo rin. Bakit ka natukso? Dahil ba mas gwapo sila at mas mabango? Hindi. Huwag ka nang mahiya. Sabihin mo na lang yung totoong dahilan. Hindi ka nga nahiya nung nanlalaki ka eh. Huwag ka na magpanggap na mahiya ka pa dyan sa katawan mo. Sige. Gusto mo ng diretsahang sagot? Oo, mas gwapo sila. Mas mabango at mas magaling sa kama. Yun ba? Yun ba yung gusto mong marinig? Huwag mong sipain yung panang mesa. Sa akin kagalit, di ba? Alam mo kung bakit ako nagkakaganito? Kasi yung katwiran mo. Alam mo naman kung anong trabaho ko. Mangingisda ako, amor. Malansa at mainit sa laot. Anong inaasahan mo pagbalik ko? Maputi at mabango pa rin ako? Hindi ako tanga. Alam ko naman yon, pero sana hindi mo pa rin pinabayaan ang sarili mo. Tingnan mo yung itsura mo. Mapapagkamalan ka ng tatay ko. Ang lupit mo! Inibutan mo na ako sa ulo. Iniinsulto mo pa ako. Sino ba nagsimula nito? Di ba ikaw rin naman? Hindi ko yun gagawin kung nagtino ka lang sana. Tigilan na natin to. Pagod na ako makipagtalo sa'yo. Bukas sa bukas din, umalis ka na sa pamamahay kong to. Ayoko nang makita ni anino mo rito. Papadudot kong nahirapan akong tanggapin yung pagiging baog ko. Hindi ko akalaing mas mahihirapan pala ako na tanggapin ang panlulokong ginawa ng babaeng balak ko pa sanang pakasalan ng panahong yon. Umalis nga si Amor kinabukasan. Balita ko noon ay doon siya nakituloy sa bahay ng kaibigan niyang nagpapaluwagan ng mga mamahaling bag. Bukod doon ay wala na akong iba pang balita tungkol sa kanya. Mula noong mawala siya sa bahay, aminado po ako na nami-miss ko pa rin ang presensya niya. Nasanay kasi ako noon na siya ang lagi naghahanda ng pagkain namin. Sa pagkawala niya sa bahay, siya namang pagbalik ng alaga kong aso na matagal-tagal na rin hindi umuuwi. Kahit papaano ay nabawasan ang lungkot na nararamdaman ko noon. Alam ko na tama lang ang naging desisyon kong palayasin siya para ipamukha ang panlolokong ginawa niya sa akin habang nagpapakahirap akong magtrabaho para sa aming dalawa.
Pero may parte sa akin na pinagsisisihan kong itinaboy ko siya. Dahil na rin siguro mahal ko pa rin siya noon sa kabila ng lahat ng maling nagawa niya. Hindi ko inaasahang babalik siya sa akin makalipas lang ang halos 1 buwan mula nang palayasin ko siya. Paulit-ulit siyang humihingi ng kapatawaran na hindi ko naman kaagad ibinigay. Tinanggap ko siya at muling pinatuloy sa bahay ko, Papa Dudut. Wala na raw kasi siyang ibang matutuluyan kaya nakiusap na lamang siya sa akin kung pwedeng makituloy pansamantala. Marupok man akong maituturing ng panahon na yon, ay hindi ko na lamang yon inisip. Lalo na't nadala na rin ako sa awang nararamdaman ko nang malamang tinakasan siya ng lalaking nakabuntis sa kanya. Alam ko rin kasi na hindi siya babalik sa akin at makikiusap na patuloyin kung may iba pa siyang malalapitan. Inisip ko na lamang noon ang batang nasa kanyang sinapupunan na walang kamalay-malay sa ginawa niyang kalokohan. Ilang buwan ding malamig ang pakikitungo ko sa kanya at batid ko na aalis din siya kapag nakahanap na ng malilipatan, pero habang tumatagal ay mas lalo pong naging mahirap para sa akin na paalisin siya sa ganong kalagayan niya, Papa Dudut. Mamaya mo na ituloy yung pagtutupi mo ng mga damit. Mag-almusal ka na muna rito. Nagtimpla na ako ng kape. Mamaya na lang ako. Mauna ka na. Anong oras ka pa matatapos dyan? Kaya mag-almusal ka na muna. Hindi rin maganda sa buntis na nagpapalipas ng gutom. Sige. Salamat ha. Medyo hirap ka na sa pagtayo ah. Oo. Maselan kasi tong pagbubuntis ko, kaya kahit 5 buwan pa lang medyo hirap ng kumilos. Sa susunod, hayaan mo na lang yung ibang mabibigat na gawain dito sa bahay. Gawin mo kung ano lang yung kaya mo. Dito ka na muna pauuwiin si Mando para may makakasama ka tuwing aalis ako. Pwede ka rin magpatulong sa kanya sa paglilinis dito. Ha? Naku, wag na. Kaya ko naman. Tsaka nakakahiya naman sa kapatid mo kung maaabala ko pa siya Pagod din yun sa trabaho. Hayaan mo na. Nakausap ko na siya kahapon. Mamayang gabi dito na yung tutuloy pagkagaling sa trabaho. Sandali. Alalayan na kita sa pag-upo. Salamat. Kumain ka ng marami ah. Sige, salamat. Ituloy mo na lang yung pagtutupi mo ng mga damit mamaya. Ako na lang yung magluluto ng tanghalian natin. Sige. Ikaw ang bahala. Nga pala, tuloy pa ba yung paglipat mo? Oo, tuloy naman yun. Ano kasi, kulang pa yung naitabi kong pera para sa pangrenta. Pasensya ka na kung natagalan na ako rito sa bahay mo. Huwag ka mag-alala, siguro mga 1 buwan na lang at makakaalis na rin ako. Hindi naman kita pinapaalis. Naitanong ko lang kasi sabi mo nga maselan niya pagbubuntis mo. Baka lang mahirapan ka kung lilipat ka pa. Pero paano ka magkakaroon ng bagong girlfriend kung nandito pa rin ako sa bahay mo? Baka maging dahilan pa ako ng… Wala naman akong nililigawan, kaya imposibleng magkaroon ako ng girlfriend. Ay, wag na nga natin pag-usapan yan. Ganito na lang, wag ka na munang umalis. Wala namang kaso sa akin kahit dito ka tumira hanggang sa makapanganak ka. Tutulungan na rin kita sa gastusin. Tsaka mo na lang ako bayaran kapag kaya mo na. Seryoso ka ba? Ayos lang yun sa'yo? Oo nga. Kaya asikasuhin mo na lang yung sarili mo at yung batang dinadala mo. Wala ka nang kailangan pang alalahanin. Salamat talaga ha. Hindi ko akalain na tutulungan mo pa rin ako sa kabila ng… Yan na naman tayo Nakalipas na yon. Tsaka ayoko na rin pag-usapan pa. Ang mahalaga, maayos ang kalagayan mo at ng batang nasa sinapupunan mo. Napakabait mo talaga, Dante. Lalo ko tuloy pinagsisisihan na niloko kita.
Sana mapatawad mo pa ako. Alam mo, aaminin ko, mahal pa rin kita sa kabila ng ginawa mo. Pero masakit pa rin kasi para sa akin yun. Kaya hindi ko pa magawang magpatawad sa ngayon. Ikaw, kung makakapaghintay ka, baka sakaling bumalik pa tayo sa dati. Yun kung ako pa rin ang gugustuhin mong makasama. Maniwala ka man o hindi, sobrang pinagsisisihan ko na lahat ng nagawa ko. At kahit tanungin pa ako ng 100 beses, ikaw pa rin yung gugustuhin kong makasama sa buhay. Kung ganon, bigyan mo lang sana ako ng sapat na panahon. Dahil sa oras na patawarin na kita, aayain na kita magpakasal. Kung hindi ka kayang panagutan ng ama niyang dinadala mo, aakuin ko ang batang yan. Aalagaan ko kayong mag-ina. Pero sana hindi ka na maghanap pa ng iba. Hindi na. Promise, hindi na. Magpapakatino na ako. Hindi lang para sa'yo, kundi para na rin sa magiging anak natin. Papa Dudut, tinupad naman ni Amor ang pangako niya na magbabago na siya. Ibinenta na niya ang mga mamahaling bag na nakuha niya mula sa paluwagan at itinabi ang pera para sa panganganak niya. Hindi naman nagtagal ay napatawad ko na rin siya, Papa Dudut. Hindi nga pala talaga ganon kadaling magpatawad kapag mabigat ang naging kasalanan sa iyo ng isang tao. Pero nang panahon na yon ay mas nangibabaw ang pagmamahal ko sa kanya. Doon ko kasi napagtanto na hindi ko pala kayang mapalayo sa akin si Amor. Hindi naman ako nagsisi na binigyan ko pa siya ng isa pang pagkakataon dahil maganda ang naging resulta nito. Lalaki po ang sanggol na isinilang niya, Papa Dudut. At gaya ng pangako ko ay inako ko ang bata at inalagaan na parang isang tunay na anak. Pinalaki namin ito ng maayos at sinuportahan ko naman ang pag-aaral nito. Ikinasal na rin kami ni Amor nang magkaroon ng kasalang bayan sa amin. Kaya naman mas tumibay pa ang naging pagsasama naming dalawa. Sa ngayon, Papa Dudut, ay binatilyo na ang anak naming si Leonard. Ipinagtapat naman ng asawa ko ang tungkol sa tunay nitong ama at hindi na yon pinatagal pa. Natuwa naman ako dahil sa murang edad pa lamang ay malawak na ang pangunawa nito. Masaya na rin ako dahil nagkaroon ako ng isang masaya at buong pamilya matapos ang mga pagsubok na pinagdaanan namin ni Amor. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Sana ay nagustuhan niyo po ito at kahit papaano ay kinapulutan din po ng aral. Maraming salamat po sa inyo at sa bumubuo ng Barangay Love Stories. Isang karangalan po na mabigyan ako ng pagkakataon na maibahagi ko ang kwento ko dito sa inyong programa. Number 1 po kayo sa puso naming mga solid ninyong taga-pakinig. Maraming salamat po and God bless sa inyo, Papa Dudut. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Dante. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever